talong, sinugbang talong. Ano tawag yan, Mia? Steak. At saka yung tilapia na ginigrill yung tilapia. Tsaka may kamatis kami. Yung bagong. Tsaka yung bagong, sana ba yung bagong yung ano? Tawag yun. Yun na nga. Tsaka crab legs. Ayan. Thank you, Tita Mia. Sa pasulubong. Ang dami. Lalaki ng legs. Tapos karampot lang yung laman. Ano? Yan na po yung ating suman na tawag dito. Malagkit. Na binalot ko kanina. Yung part 2. Asan na yun? Sa banyo daw siya. Mukbang na tayo. Kainan na.